Good morning mga kababayan. Dito na naman tayo sa Langsangan. Good morning, kumusta kayo lahat? Ayaw tumayo. Ayaw tumayo ang aking cellphone. Kumusta? Biyahe na naman tayo. Ito na naman hitsura ko. Malamig, mainit. Aba, hindi na kinaya yung init sa lamig. Kaya naka-jacket na naman ako mga kababayan. Kumusta kayo lahat ng kababayan? Hinihintay akong kasama. Naantok pa. Nagkape pa siya. Bumili siya ng kape mga kababayan. Ako hindi na ako nagkape kasi nagkape na ako sa bahay. Yung iba hindi kasi nagkakape, wala sila inita, natatamad na rin tumayo. Kaya pag tayo, bihis agad, alis na. Alam mo naman dito sa Amerika, naliligo na yan ng gabi, saka nagsusuklay, nagpaplansa na ng buhok. Pagdating ng umaga, yan, diretso na bihis, magtututbrush lang. Katapos, bihis, tapos alis na agad. Saka dito na sa labas, bibili ng kape. Kayo, kung mga kababayan, kumusta kayo lahat? Ay, simple, ito lang, okay lang. Lagi na lang busy uli, mga kababayan. Busy sa pag-upload, busy lahat, maglalaba, maglilinis, magluluto. Ngayon, mga kababayan, wala tayo. Sige pa, mga kababayan, nandito na siya. Lakas ng hangin. Lo, dadalo yung sasakyan. Mamaya hindi ako nakikita. Kain po. French fries. French fries, saka wag na yan mga ano na yan. Nalaglag na po. Ito na naman kamuti, saka gabi. Ay nako, favorite. French fries. Kain po kayo, French fries, saka sinigang na linagang baboy na may pitsay po. Ito po yung hapunan ko ngayon mga kababayan. Magandang gabi pala sa inyo lahat. Sa sobra pong lamig dito, grabe. Kailangan talaga sabaw tayo. So, linagyan ko siya pitsay. Tsaka linagang gabi, tsaka kamote yan. Hindi na tuloy nakita yung aki sabaw. Sabaw ako. Linagang baboy. Ito sili. Sobrang sili ay malaki.
Inalis ko lang ng ano ng buto. Kasi gusto ko manghanghang yung sabaw. Mga habol. Dito sa Amerika, kahit ano ba sa manghang, ang sabaw masarap. Natutulog na kasi ako, kaya kamuti na lang. Tsaka gabi. Kain ka lahat dyan. Ito mga kabay, tatapusin ko na. Dinuguan. Kain. Lalaki oh. Bigas po ito mga kababayan, mga kasimple. Bigas to. Mabubusog ka kahit nakadalawa ka na nito. Almusal mo lang. Sabado kasi ngayon dito sa amin mga kababayan. Sarap. Bigyan ko ng mister ko. Siya nagluto eh. Dahon na dito. Oh. Dahon. Alis kami mga kababayan. May dahon. Oh. Dito kami sa bahay nila Mayomi. Sama namin Loyomi at Tito Janry at Mami You're with us, Naomi. Takot din si Bunso mag-drive. Lilipad na eh. Bilis mag-drive eh. Oo nga eh. Kitang-kita sa live ko kanina eh. Lilipad si Mami. Mama. Call Mama. Lagi pa namin dyan. Call Yomi. I hope my jacket's like a blanket. Blanket? No blanket for you. Ang kulit ng bata, oh. Dito kami mga avocado. Ha? Diyan. Ikaw, kung saan? Sobrang bait eh. Di ba? Kain kami dito. Kain na kayo mga kababayan. Paborito. Wow. Wait.
Sarap. Table. May watermelon. Milk lang to eh. Pwede na yung uminom talaga. Sa go. Parang gutong si Mayumi ah. This watermelon. Ano yan? Grapes? Yung bata na ito, akala mo dalaga na eh. Lawang taon pa lang siya eh. May TikTok na yun. Oh? Random shit. Kain po. Masarap. Masarap, no? Tikman mo, anak. Masarap. Sabi ko sa'yo eh. Masarap eh. Do you like the rice, ma'am? No. Ano? Sarap. Masarap. What's up? Kimchi? Tracking. Yeah. Bigyan ng break. Sitting in